Ayan. So, paano po natin magagawa yung Microsoft Excel Speak? So, una po syempre kailangan meron tayong gagamitin na spreadsheet o Microsoft Excel spreadsheet po na may mga grades. Ayan. For checking po ng ating school form 10 at school form 9 o SF10 at SF9 kung tali ba ito. So, paano po natin gagawin yun? So, una po, i-click po natin yung arrow po dito sa upper left po ng ating spreadsheet. Click po natin yan. Then, click po natin yung more commands. Yan. Pag-click po natin ng more commands, ayan, may mga access options tayo. Then, mag-customize tayo ng quick access toolbar. So, anong toolbar po ba ang gagamitin natin? So, i-click po natin ang all commands. Ayan. Then, hanapin po natin yung speak cells na icon or toolbar. So, ayan. Ay, toolbar icon. So, hanapin natin yung speak cells. Ayan. So, ito po yung speak cells. Click natin yan, then add. Click natin speak cells, stop speaking cells, add. At kung papansin po natin, mapupunta po ito sa customize quick access toolbar sa kabilang side. Then, click po natin speak cells by row, add. Then, speak cells on enter, add. So, kung mapapansin po natin yung mga speak cells po na icon ay atin na customize. So, kung ayan po ay ating na-add na, click lang po natin yung OK. Ayan. Pag-click po natin ng OK, mapapansin po natin na yung mga icon na yun ay nandito na po sa upper left side po ng ating spreadsheet. Yan. So, since nandun na sila, pwede na tayong mag-start na mag-read ng ating mga grades. So, click po natin yung grade na babasahin. Then, click po natin speak cells. Pag-click natin ng speak cells, 88, automatic 90, po na magbabasa 92, ang ating 89, 89, grades. Ayan. 90, 92, Then, mag-move yan 93, pa 91, kanan. 85, Ayan. So, 86, pwede natin i-check. 88, Hawak po natin ang ating SF10 at SF9 87, to check po 86, kung pareho po 87, sila. So, ganun lang po 89, kasimple ang paggamit po ng Microsoft Speak 88, Cells. So, pagkatapos na po natin 91, basahin, click lang po 92, natin yung icon na to, yung speak or stop speaking cells. So, ganun lang po kadali. Click to like this. Thank you. Ayan, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe!